Sunday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon. Magandang araw po sa inyong lahat. So panibagong araw, panibagong surprise naman tayo ngayon. At ang ating surprise ay walang iba kundi si Ma'am Jebely Palabay, 34 years old. Na nagpapasurprise na po dyan ay si Ma'am Mirasol Baladan from South Korea. At ang ating prank kayo, syempre abangan nyo na lang yan mamaya sa ating video. At yun na nga po, dito tayo ngayon sa barangay Manaol, Colorobio, Pangasinan, kung saan nga po nakatira si Ma'am Jebely Palabay. Ano bang hinihintay nyo? Arat na! Ate, hello po. Ate, ano po kasi, pinutusan ako ni mami ko, si Mami Maidi, yung bayad ko ng bigas. Bayad ng bigas, nakabayad na ako! Ano, bakit? Kaso wala po, sinabi mo kayo nagbayad, ate, ano, asawa niya? Ay, Uncle Nani. Kaso, sabi naman ko ng Uncle Nani, wala daw po siyang bibigay na Nagbayad ako dun sa sa money. Paano masabi? Tinatanong ko nga nagdodroga. Wala lang pera. Siyang sinasabi, ano? Pang-entrance lang namin ito. Wala po kasi ate. Nag-aaway na po sila ni amo niyo. Tapos si tita. Wala, suta po po. Wala akong pera. Suluhin mo yan! Please na kayo. Wala akong pira. Saan ako kukuha? Oh no! Kasi yun po ang sabi ni Uncle na sinanong ko po sa kanya yung bayad na binigay ko niyo. Tapos sabi niya wala naman. Oh no! Kaya nagbayad na ako kay kuya. Paano masabi? Tinatanong ko nga nagdodroga. Hindi ko po alam ate. Kasi yun naman yung sinasabi. Tapos sabi rin nung sabi rin sa akin ni mami ko, nag-aaway na daw sila ni amo niyo po si Mami Mirasol. Oh no! Ano yung bayad. Ang kulit kong sinabi sa angkan yung bayad ko na kukunin ko. Tapos, ay wala pang binibigay, sabi. Wala pa, paano yan? Mamayang hapon, kausapin ko na lang si kuya. Pero may pinuntahan siya. Hindi, antayin ko kasi talaga Siguro by promise. next week, parang Wala kang awa! siya babalik. Wala ko saan ako kukuha ngayon. Suluhin mo yan! Yung mga bata sana dito ngayon. Ano na lang po. Andun pa ba siyang kalnali? O hindi pa siya mali? Hindi pa, mamaya pang hapon. Okay. Nalanggal kumausap sa kanya. Nasabi niya ng bayad na. Sama ka na lang ate. Sama ako? Opo. Lasita din ang aragang ko eh. Dito na. Madaldal ka eh. Mamayang hapon, wala sa uncle na. Kung mamayang Kasi hapon kailangan na ta. rin namin yung bayad. Kaya, Galing yan! Ay, mag-base na kayo, babalik ako kagad. Hatid niyo ako dito Opo, hatid na lang po namin kayo. Sira po dito sa harapan natin. No? Sira po dyan, dito lang tayo. Dito na lang tayo sa likod ng dadaan. It's a prank! Thank you. Ayan, tayo naman na. Alam mo kita.
Ayan, so ate, hindi pa nga po dyan nagtatapos dahil meron pa bang message si Ma'am Merasol po sa inyo. Jevely, una pa lang pinakitaan mo na ako na pwede kitang pagkatiwalaan. Nakita ko yung patient mo, sincere mo at dedication mo at pagmamahal mo sa anak mo. At sabi ko sa sarili ko, ito yung taong pwede kong pagkatiwalaan at makakatulong sa mga anak ko. At doon ako napahanga sa'yo. Sinubukan kita ng maraming beses, pero hindi ka bumitaw. Gumawa ka ng paraan para maayos ang trabaho mo. Nakita ko yung pagmamahal mo at ginagawa mo yung best mo sa akin, ng mga anak at pag-advise sa kanila at tinuring mo silang bilang anak. Maraming salamat sa'yo. You deserve it. Sa araw na ito, enjoy your day and spend your time to your family. Happy birthday. Ayan. Napayat si ate. Sa ate, sa message po niya, ano pong gusto niya pong sabihin kay Mama? Thank you ate, kasi hindi ko expect talaga na ganito yung birthday ko. First time! Ito yung first time na nag-birthday ako ng ganito kasaya. Hindi ko expect talaga. Wala akong masabi. Thank you ate. Si Heart Palabay. Happy birthday, thank you sa pag-ibig ng mga kapatid ko kahit makukulit kami kahit saway kami. Birthday. Iyak. Happy birthday to my name. Ayan, so ate, happy birthday po sa inyo. And more blessings to come po. At yun na nga po, sabi po ni Ma'am Merasol, pinagkakatiwalaan po niyo kayo. So, thank you po ulit sa inyo. And sa lahat po ng gusto magpa-surprise, message na lang po si Ma'am Mylene Palabay sa kanyang Facebook account. At huwag niyo rin pong kakalimutan mag-like, share, comment, and subscribe na rin po sa aming YouTube channel para po updated po kayo sa mga bago naming i-upload na video. And surprise!